Mga idol atin pong pag-uusapan ang bagong desisyon ni Emmanuel Navarrete tungkol sa hawak niyang featherweight champion belt at ang bagong laban ni Rolly Romero kontra kay Alberto Puelo pero bago ang lahat maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol tera pag-uusapan na natin. Si Emmanuel Navarrete ay mananatili sa kanyang bagong weight division at ito ay kinumpirma ng Boxingsin.com na binakante ng three division champion ang WBO featherweight title. Ang pangyayari na ta ay wala pang isang linggo matapos masungkit ni Navarrete ang WBO Junior Lightweight title kasunod ng kanyang off the canvas, 9th round TKO kay Liam Wilson, ang laban niya noong ikatlo ng Pebrero sa bakanting title fight ay may kondisyon at approved ng Puerto Rico headquartered sanctioning body na nagtakda ng sampung araw na deadline para magdesisyon si Navarrete kung aling timbang siya mag-stay. Sa makatuwid, bibitawan niya ang WBO Featherweight Championship at mananatili sa Junior Lightweight Division. Ayon mismo ni WBO Championship Committee Chairman Luis Batista Salas, at si Ramirez at Isaac Dogbo ay eh na magiging headline sa ikaisa ng Abril ESPN Telecast mula sa Hard Rock Hotel at Casino sa Tulsa, Oklahoma, at ang dati nilang paglalabanan na interim WBO featherweight title ay magiging ganap ng WBO featherweight champion belt na. Si Navarrete ay naging panglabing isa na three division champion ng Mexico at ika-anim na boksingero sa kasaysayan na nanalo ng mga title belt sa 122, 126 at 130 pounds. Ang WBO regulation ay may regulasyon nagsasaad na, walang WBO champion ang maaring humawak ng mga titulo ng WBO sa higit sa isang weight division, kung ang isang WBO champion ay nanalo ng isang WBO championship sa isang mas mataas o mas mababang division, ang WBO champion ay magkakaroon ng sampung araw upang matukoy kung aling weight division, at sa pangalawang istorya ay ating pag-usapan ang laban ni na Rolly Romero at undefeated fighter na si Alberto Puelo. Hahamunin ni Rolly Romero na may record na 14 wins 1 losses and 12 wins by knockout ang unbeaten WBA super lightweight champ from Dominican Republic na si Alberto Puelo na may kartada 21 wins and 10 wins by knockout para sa kanyang unang depensa sa WBA lightweight belt ngayong Abril at under negotiation pa yung eksaktong date at venue sa naturang laban, si Rolly ay number 7 sa World Boxing Association sa lightweight, at hindi malinaw kung ano ang kanyang nagawa bukod sa pagka-knockout niya kay Tank Davis para makakuha ng title shot sa lalong madaling panahon. Ang mas nakakabahala pa sa balitang ito na si Rolly ay nabigyan agad ng isang title shot na nanakout siya ng 22 anyos na super featherweight prospect na si Johon Ingram na may third rd wins 0 losses and 3 wins by knockout sa isang sparring session na agad naglit sa social media na tumaob daw si Romero matapos matikman ang kamao ni Ingram at pwede pang mapuruhan kung di tinihil ang laban. Pagkatapos ng isang knockout na tulad nito, ay tanong ng marami kung ligtas ba para kay Rolly na bumalik sa ring sa lalong madaling panahon pagkatapos nito para haminin agad ang walang talo na si Puelo para sa kanyang WBA 140 pounds na title belt, abangan na lang natin mga idol.